Magandang araw, welcome muli sa ating channel. At para sa araw na to, ang lesson natin ay ang unang lesson ng grade 9. So grade 9 students, kaya manood kayo. Simulan na natin. So ang ating first lesson ay standard form of quadratic equation. Pero bago tayo mag-proceed sa standard form ng quadratic equation, ano nga ba muna ang ibig sabihin ng quadratic equation? When we say quadratic equation, it is an equation that can be written in the form ax squared plus bx plus c equals 0, wherein a, b, and c are real numbers and a should not be equal to 0. Okay? O sige, mas paklaruhin pa natin para mas maintindihan ng ating mga estudyante na nanonood ngayon. So pag sinabi natin quadratic equation, first, the word equation, of course, meron tayong equal symbol. Okay? Pag sinabi naman natin quadratic, ibig sabihin, the highest degree or the highest exponent sa ating mga terms ay 2. Pag sinabi natin degree or exponent, ito yung number na makikita sa upper right corner ng ating any term. So, ang highest exponent ay 2. Kapag ang highest exponent ay 2, then the given equation is quadratic. At tinatawag din natin ang quadratic equation na second degree equation. Kasi ibig sabihin nun, the highest exponent na makikita natin ay 2. Nakuha? Pero mayroon tayong restriction pag pinag-uusapan natin ang quadratic equation. Sabi dito, ang A daw natin, ang B at ang C ay real numbers. Ibig sabihin, yung numerical coefficient ng ating quadratic term, by the way, ito, quadratic term, yung may x, linear term, at yung number lang, constant term. Kung makikita natin sa example na to, quadratic, yung may x squared, linear term, yung may x, at constant, yung number lang. Okay? Para malaman natin na ang given is ang quadratic equation, ang unang rule dapat, o ang unang restriction na titingnan natin, dapat daw, ang numerical coefficient ng A natin, ang coefficient ng B natin, at ang ating constant ay real numbers dapat. So, yun yung una. Pangalawa, dapat yung A natin o yung coefficient ng ating quadratic term ay dapat hindi 0. Kasi, kung 0 na si A, automatic, mawawala na si quadratic term. At dahil quadratic equation na pinag-uusapan at quadratic term ang nawawala, hindi na siya magiging quadratic. So, naiintindihan ba? Ulitin ko ha. Dapat, yung number na A, ang number na B, at ang constant natin, dapat real number. At dapat, ang ating quadratic term ay hindi maging 0. O, tanong, sir, paano kung ang ating linear term ay 0? Or ang ating constant term ay 0? Or wala tayong linear term or wala tayong constant term? Matatawag pa rin ba natin siyang quadratic equation? Okay? The answer is yes. As long as present ang ating quadratic term, regardless kung ang ating linear term at ating constant term ay wala, ibig sabihin, ang ating equation ay quadratic pa rin. Ibig sabihin, dapat ito lang ang hindi maging absent, ang quadratic term. Nakuha? So, yun ang tinatawag nating quadratic equation. And by the way, ang form na to, yung ax squared plus bx plus c equals 0, tinatawag din natin ang form na yan na standard form of quadratic equation. So, tinatawag natin siyang standard form. So, dapat ang arrangement natin ganyan na ganyan. Nauna si quadratic, sunod si linear, sunod si constant, tapos naka-equal tayo sa 0. Like for example, this one. X squared, quadratic term, nauna. Pangalawa, 5x linear term. Pangatlo yung constant, plus 6, then naka-equal to 0. Nakuha? So sa lesson na to, by the way, mayroon tayong tatlong objectives. The first objective is, paano ba natin ma-identify na ang given equation is quadratic? Pangalawa naman, paano ba gawing standard form ang isang equation? At pangatlo, paano i-identify ang values ng A, B, and C. Pag sinabi natin values, yung coefficient ng A,
coefficient ng b at yung constant number natin. Okay? Simulan natin sa example na to. Una, alamin muna natin kung naka-standard form siya. Of course, sabi ko kanina, pag ang arrangement natin ay nauna ang quadratic, followed by linear, and followed by constant, tapos na-equal siya sa 0, then the given equation is in standard form. Next, quadratic ba siya? Tingnan natin. Ang quadratic ulit, dapat yung A, B, and C natin ay real numbers. So, real numbers sila lahat. At meron tayong value ng A. By the way, pag wala tayong coefficient na nakikita sa ating quadratic term or sa any term or sa any variable, automatic na meron yan tayong 1 as our coefficient. Since meron tayo, present ang ating quadratic term, then this given is quadratic equation. Then last objective, paano natin ma-identify ang values ng A, ng B, at ng C sa isang quadratic equation? Madali lang. Titinan mo lang muna sa quadratic. Si quadratic, ang nire-represent niya ang coefficient ni x squared. So dahil wala tayo nakikita any number, automatic yun, ang ating coefficient ay 1. Then the value of A is 1. Okay? Next, to get the value of B, ito naman ang coefficient ni x, or yung coefficient ng ating linear term. So 5x. So kukunin lang natin yung number. So magiging 5. Again, number lang, hindi na kasama yung x. Kasi pag sinama mo si 5 tsaka x, hindi na value ng b yun. Ang tawag na sa kanya ay linear term. Diba? Then lastly, yung number lang o yung constant lang, siya ang magre-represent as value of our c. So ito ay magiging 6. Therefore, the values of a, b, and c are 1, 5, and 6 respectively. So, yun. So, alamin natin kung ang given pa isang quadratic equation, paano ba gawing standard form ng isang quadratic equation, at paano hanapin ang values ng a, b, and c. So, yun ang aaralin natin sa lesson na to. Okay? So, para mas maintindihan, let's have an examples. Example number 1. Our example number 1 is 3x squared equals 5x minus 6. Tanda lang muna natin, ating standard form ay ito. Nauna ang ating quadratic term, which is ax squared, followed by linear term, bx, and then followed by constant term, c, then naka-equal siya kay 0. At masasabi natin siyang quadratic equation siya kapag ang values ng a, b, and c, lahat sila ay real numbers. This is the symbol for real numbers. And of course, dapat ang value ng ating a o yung coefficient ni quadratic term, dapat hindi siya equal to 0. Okay? Let's start. So, 3x squared equals 5x minus 6. Ang una natin gagawin, kailangan i-transform natin itong equation na to into standard form. Dahil hindi siya naka-standard, tandaan na ang ating linear term at constant ay dapat nasa left side ng equals. By the way, kung ito yung equals, yung number, pag nakaharap tayo, yung mga terms dito ay nasa left, yung mga terms dito ay nasa right. So therefore, yung equals natin, dapat yun nandito, 0 lang, at ito, dapat nasa left side. Okay? So para matanggal natin yung 5x minus 6, nagamit tayo na tawag natin addition property of equality, or mag-a-add tayo ng negative 5x, kasi 5x then minus 5x, magiging 0 na siya, at mag-a-add din tayo ng positive 6. So negative 6 and positive 6, magiging 0 na siya. Since addition property of equality, kung anong in-add natin dito, yun din ang i-add natin sa kabila. Okay? So magiging 3x squared minus 5x, yung inad natin dito sa 5x para matanggal siya, plus 6 equals 0. So yung inad natin tong negative 5x kay 5x, 0 na siya. At yung inad natin si positive 6 kay negative 6, 0 na siya. Tapos ito, inad natin sa kabila, kaya nandyan pa rin siya. Medyo nakakalito yung addition property of equality, no? So,
doon na lang tayo sa tinatawag nating transposition method kasi doon mas sanay yung mga estudyante. Okay? Ibig sabihin lang nun, pag ganito ang ayos natin, dapat 0 lang sa right at lahat ng terms nasa left. Ang gagawin lang natin, ita-transpose natin ang bawat term. And pag nagta-transpose tayo, nagbabago tayo ng sign. So, ibig sabihin, from positive 5x, ililipat natin sa left side, naging negative 5x. Then, from negative 6, nilipat natin sa left side, naging positive 6. Again, ang sasabi kong lipat, ito equals, di ba? Nasa right sila. Ilalagay natin sila sa left. Ito na equals, nasa left na sila. So, ita-transpose. Ililipat sa kabila. Okay? Pero yung tamang term talaga dyan is addition property of equality. Pero mas sanay ang estudyante na tinatawag nating transposition method. Kung saan tayo mas sanay, saan tayo mas nadadalian, doon tayo mag-stick. Okay? So, ito nga magiging itsura niya. And as we do transposition, dapat isasaalang-alang din natin yung arrangement ng bawat terms natin. Okay? Mauuna ang quadratic, yung mayroong degree na 2, o yung highest exponent na 2, then followed by the variable x, then constant, then naka-equal siya sa 0. So this is now the standard form of this equation. Kuha? Second question, quadratic ba siya? Again, ang quadratic, ang values ng A, B, and C ay real numbers. So, real numbers. Then, mayroon tayong A. Ang A natin ay hindi 0. So, present ang quadratic term. Then, therefore, this example is a quadratic equation. At kung quadratic siya, ang next nating target, paano natin i-identify ang values ng A, B, and C? So, what are the values of A, B, and C? Kung nakinig kayo kanina sa previous discussion natin, para malaman natin yung values ng A, B, C, just get the coefficient of our quadratic term or coefficient of our x squared. 3, number lang ha, number lang. Coefficient ng ating x, sasama natin yung sign, which is negative 5, and our constant term, which is 6. Okay, so the values of our A is 3, B, negative 5, and C equals 6. Naiintindihan ba? Sige, para mas maintindihan, let's proceed to another example. Example number 2. So our example number 2 is 4x squared equals 81. Okay? So same procedure na example number 1. So dapat lahat ng terms, kung ito ang equals natin, lahat terms na nandito, ililipat natin sa kabila. Or we will be using addition property of equality. So para matanggal si positive 81, magdadagdag lang tayo ng negative 81. So, positive 81 plus negative 81 is 0. So, kung ano yung add natin sa kabila, yun din lang ang i-add natin sa kabila. So, 4x squared, nagdagdag tayo ng negative 81 dito sa left. At, nagdagdag tayo ng negative 81 sa right, kaya naging 0 na siya. Kasi 81 plus negative 81 is 0. Or, yung tatawag natin transposition. Diba, 81 to, positive. Ililipat natin sa kabila, sa left side, magiging negative 81 siya. Nakuha? So now, alamin natin kung, by the way, dapat pag nag-transpose tayo, ang ating sequence ay tama. Quadratic, linear, constant. Pero kung mapapansin nyo, dalawa lang ang term natin. Ano yung nawawala? Ang nawawala ay yung linear term o yung term na mayroong x. So, ang next question ngayon, Sir, ito po ba ay quadratic equation? Tingin nyo. Yes. Ito pa rin ay quadratic equation. Diba? Sabi ko sa inyo, mawala man si linear term, wala mang value ang ating linear term, or wala mang value ang ating constant term, as long as present ang ating quadratic term, still considered as quadratic equation. So, ibig sabihin, ito ay quadratic equation. So, nakuha? So, now, since quadratic equation to, identify natin ang values ng A, ng B, at ang ating C. So, of course, again, ang A natin, yung coefficient ni x squared, o ng ating quadratic term. So, it is 4. Next, coefficient ni x, o yung ating linear term, wala naman tayong linear term, automatic, yun ay 0.
And then our constant term is negative 81. So negative 81. So nakuha? Sige, para mas maintindihan, let's have another example. Example number 3. Okay, so ang ating example number 3 medyo mahaba ba? 2 times the quantity of x squared plus 5x closed quantity equals 2x squared plus 1. Okay? So meron tayong kailangan dyan i-simplify. Mapapansin nyo, meron tayong term dito na naka-parenthesis. At meron tayong ditong number. So ang gagawin natin, i-distribute muna natin yung number 2 na to dito sa loob ng ating parenthesis. So 2 times x squared, then 2 times 5x. So let's multiply. 2 times x squared, we have 2x squared. 2 times 5x, or 2 times positive 5x, we have positive 10x. Then equals 2x squared plus 1. Okay? Kasi dapat wala tayo makikitang any parenthesis or quantity. Pag may ganun, kailangan muna natin evaluate or simplify natin. So, nakuha. At pag wala na, so again, dapat lahat ng terms na nasa right, wala dapat yan. Dapat 0 siya, di ba? Okay? So, ang gagawin natin, para mawala ang 2x squared plus 1, mag-a-add tayo ng negative 2x squared and then negative 1 para maging 0 na sila. At pag nag-add tayo ng negative 2x squared and negative 1 sa kabila, mag-a-add din tayo dito. Or, doon na lang tayo sa tawag natin transposition method. Or, etong 2x squared, ililipat lang natin sa left. At yung positive 1, ililipat natin din sa left. At magbabago sila ng sign. At ulitin ko, pag naglipat tayo, make sure nasa tamang arrangement tayo. So, start tayo kay 2x squared. So, 2x squared, then may squared din tayo, so itatabi natin sa kanya. Pero nung nilipat natin, naging negative 2x squared, then plus 10x, then yung positive 1, nilipat natin, maging negative 1 equals 0. So, ito yon. Itong negative, itong positive 2x, nilipat natin. Positive 10x, ito pa rin yun. Then, negative 1, yung positive 1, nilipat natin. Then, equals to 0. Okay? Next, medyo mahaba. Mapapansin nyo ang ating standard form, tatluhan lang. So, pag ganyang mahaba, more than 3 na, baka meron tayong kailangang i-combine. Or baka may similar terms or like terms. Pag sinabi natin similar or like terms, ito yung same tayo ng literal coefficient o same ng variable at same ng exponent or same letter at same exponent. So, meron ba? Meron. Si 2x squared and negative 2x squared. So, pag pinagsama natin ang positive 2x squared at negative 2x squared, anong mangyayari? Magiging 0 na siya. Tama? So, matitira na lang 10x minus 1 equals 0. So, ito magiging pinakasagot natin. Now, identify na natin. Ang ating equation na to ba ay quadratic or not quadratic? Sa tingin niyo, quadratic ba to? Of course, hindi siya quadratic. Bakit? Wala kayo nakikitang quadratic term dyan. Or ibig sabihin, ang value ng a natin ay wala. Okay? Linear term na agad to eh. Bx na agad to. Then, followed by constant term. Tama? Wala tayong quadratic term o yung term na may degree na 2. Ibig sabihin, this equation is not quadratic equation. So, pag ganyan, pag hindi na quadratic, hindi natin po problemahin yung values ng a, b, and c. Nakuha? So, let's proceed sa another example. Example number 4. So, our example number 4 is this. 5 minus x squared equals 4x. Kung makikita nyo, ang nasa right side lang natin ay 4x. Pero itong dalawa, kung mapapansin nyo, hindi sila sunod-sunod. Di ba ang sabi ko sa inyo, dapat una to, quadratic, linear, and constant. So, i-rearrange lang natin. So, negative x squared, uunahin lang natin. Okay, dahil nasa left side na sila, at ni-rearrange lang naman natin, hindi tayo magbabago ng sign. Okay, so negative x squared pa rin yan.
Ang babaguhin lang natin ng sign ay ang 4x. Ililipat natin sa kabila. Magiging negative 4x. Okay? Then, constant, positive 5. Wala siyang sign, automatic positive. Equals 0. So, ulitin ko. Sa negative x squared, inuna lang natin. Walang pagbabago kasi nasa left na siya. Ito equals, di ba? Left, right. So, nasa left na siya. Walang pagbabago ng sign. Ito yung 4x ang nasa right, ililipat natin sa left from positive 4x naging negative 4x. Kuha. And then lastly, ang ating 5 which is positive, ilagay lang natin sa dulo. Then equals to 0. Kuha. So next step, is this a quadratic equation? Sir, hindi po. Kasi po, ang ating quadratic term, ang a natin ay negative. Mali yun. Okay? Regardless of the sign, negative man yan o positive, still considered siya as quadratic. Kasi ang negative number still a real number. Okay? Hindi porket negative yung una, hindi na siya quadratic ha. Dapat tingnan pa rin natin kung yung a ba natin, yung b ba natin, at c ba natin ay real numbers. So, real number siya, still quadratic. At meron tayong quadratic term, present si a hindi siya equal to 0, then ito pa rin ay quadratic equation. Okay? At naka-standard na rin siya. So since quadratic siya, identify natin yung values ng a, b, and c. So our a, our b, and our c. Our a is negative, pag walang number, 1. So negative 1. Our b here is negative 4. Again, the values are the coefficient of x squared and x and yung constant number natin, which is 5. Nakuha? So let's proceed sa last example. Example number 5. Okay. So we have example number 5. Quantity of x plus 3 goes quantity times the quantity of x plus 5 goes quantity equals 0. Or the product of x plus 3 and x plus 5 equals to 0. Sabi niyo, uy, sir, mukhang hindi yung quadratic ah. Kasi wala akong nakikitang exponent na 2. Okay? Huwag pagpadalos-dalos. Dapat, sabi ko nga, bago mo ma-justify na ang isang equation ay quadratic or not quadratic, kailangan mo munang i-simplify or evaluate lahat ng nasa parenthesis. Or dapat wala kayo nakikitang any parenthesis symbol. Nakuha? So kung mapapansin nyo, familiar sa atin to, binomial times a binomial or multiplying binomials. So balik tayo sa grade 8 lesson natin. Na kung hindi na matandaan ang pagmumultiply ng binomials, proceed kayo dun sa playlist ng channel na to, grade 8 lesson. Ang title ay Multiplying Binomials or yung tatawag nating FOIL method. I-review nyo yun para mas maintindihan nyo kung paano maghanap ng o mag-simplify ng ganitong klaseng example. Okay? So, sige, kung natinatamad, explain na lang din natin dito. So, this is product of two binomials equal to 0. So, first term, second term, first term, second term. So, ang FOIL method natin stands for first term. So, ito at saka ito ang first term. X and 5 ang outer terms. 3 and x ang inner terms. And 3 and 5 ang last terms. So, first, so F, outer, so O, inner, I, then last. So, pag nagmumultiply tayo ng binomials, gumagamit tayo ng tatawag natin FOIL method. So, let's use it. So, x times x ay x squared. X times 5, or yung outer terms, x times 5 ay 5x. 3 times x ay 3x. And then, 3 times 5 ay 15. Okay? Pag nagmumultiply tayo ng binomials, mag-arrive tayo ng 4 na terms. First, outer, inner, and last. Okay, next, then equals 0.
Then para makuha natin yung final answer, check nyo muna. Meron ba tayong like terms or similar terms? Meron. Di ba pag like terms and similar terms, same variable or same letter, at meron silang same exponent. So, yung outer tsaka inner yon. Itong 5x and 3x are like or similar terms. So, combine lang natin sila. So, x squared, since para silang 5 positive, add lang natin. Add the coefficient. So, 5 plus 3 ay 8. Then, copy the variable. Then, plus 15 equals 0. Okay? So, quadratic, linear, constant. Standard na siya. Okay? Then, identify natin yung values ng A, ng B, at ng C. So, to identify, just get the coefficient of each term. So, sa x squared, we have 1. Si x natin, we have 8. And our constant, of course, 15. So, ito ang magiging final answer natin. Kuha? So, kung gusto niyo pa rin maintindihan yung pag-FOIL method o pag-multiply ng binomials, hanapin niyo sa grade 8 lesson, nasa playlist. Multiplying of binomials using FOIL method. Okay? So, I hope may natutunan kayo sa ating first lesson, lalong-lalo yung mga grade 9 yan. Diyan kasi itong ating pinakaunang lesson. At sige, kung naintindihan, magbibigay ako ng dalawang exercise, then answer it, identify kung quadratic or not quadratic, then get the standard form, then identify the values of A, B, and C. Then, i-comment nyo sa comment section. Okay? Kung naintindihan again, huwag kalimutan i-like ang ating video, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell. Maraming salamat.